Hi guys, take two. Hi guys, dito po tayo ngayon sa Olympia Mall. Ayan, dito po tayo sa Olympia Mall guys para sa ating event. Mapapractice kami ngayon. So ito po siya, Olympia Mall. Ayan, kamaoni! Dito po tayo. Kamao, pak. Ayan, ito po, Olympia Mall. Ayan, we're here at the Olympia Mall guys. So we're having a workshop sa aming OFW King and Queen Kuwait 2020. Yahoo! Motorcycle riders dito sa Kuwait. So yun po, hanapin ko pa sila kung nasaan sila ngayon. So let's go! Go! Punta natin yung kamawin. Yan. So today is January 17. January 17, 2020. Time check, it's already 11:18. So late na ako. So ito yun guys. Ginagawa mo! Kamao tayo. Hindi ko alam kung saan ako papasok dito. LOL! Sabi mo na. Sabi mo sa kamao. Paano ba magkamao? Paano ba yan? Kulit mo, nasan ba yung tubo? Ayan. Ching! Ayan, so let's go. So, hindi ko alam kung saan ako papasok dito guys. Sabi ko, friends. Ayan, nagka-picture lang ako dito, no? Tanong-tanong tayo dito. Ano ang pangalan ng... Hindi ko nga alam kung anong pangalan dun eh. Yan yung sunto ko. Kamao. Duterte pala dito, no? Duterte. Ayan, di ba? Try natin dito kung ito yung main entrance ng mall sa Olympia Mall. Dun guys, seaside na pala dun. Seaside na po siya. Ayun, so maganda dito guys kasi fresh air. Ayun, seaside, dagat na din yung nandun. Ayan, so let's go. Pasok tayo. Let's go. So, good luck. So naghihintay na sila sa akin. So, LOL! Oops! Ay, buti na lang bumukas. So, hanapin ko. Anong floor kaya yun? Hindi ko alam kung anong floor sila guys. So, let's just try to ask the information guys. Hi sir, good morning. Where is the Make Cafe? Make Cafe. Second floor. Second floor guys. Okay, alright, thank you. So alam ko. Nasa loob na tayo, may deep and deep. So nasa loob na tayo ng Olympia Mall. Ayan. So patay ako ngayon kasi late ako guys. So dapat may elevator din pero gusto ko escalator or elevator. Kasi second floor daw, so tapos ma-tour natin. Ayun. Ayun, kala ko hindi gumagana yung escalator. So ayan guys, so at least diba maganda pag elevator baka later. Ayan. So open na sila 10 AM ata or 11 AM. Kaso wala pang mga shoppers. So second floor. Ayan, so we're already in the first floor. Sa taas. So, we're going to Make Cafe. So, andun po siya nagtatrabaho yung ating isang kandidata na si Queen Eloisa. So, dito pa siya nagtatrabaho. So, kamapit yung escalator. So, at least nakakatipid din sila, diba? Cheng! Let's go! Pasensya na sa boses ko, guys. Medyo, hindi pa magaling yung phone ko, eh. So, we're second floor, guys. So, hindi ko alam kung nasaan sila. Ayun. So, hanap tayo. Hanapin natin guys. Makikita din natin yun.
Okay. Make us... Excuse me, sir. Sorry, nasa mo. Kausap. Ay, ito. May cafe. Ayan, nandito na tayo guys. So, nahanap ko din. So, di ko alam. Ayan, ang ganda. So, we're here at the Make Cafe. So, dito po kami, parang yung empty space nila dito. Dito yung rampa-rampa yung pa-practice nila. So, I don't know if they are here already. Ito, candidates are here. So, I guess wala pa. So, andito na ako pero hindi ko pa nakikita yung mga kaibigan natin. 11 AM naman yung call time. So yun guys, nakikita natin, di ba? Doon ako kanina sa baba. Kita niyo yung kamao? Doon dyan ako. Tapos, ayun. And guys, so dagat na po yun. So they're having construct. Ayan yun guys, so meron silang aquarium. Ayan, so ayan. Parang wala pang tao. Diyan. Ayan, so stop muna tayo guys. Tanong na natin, pasok tayo. So, make cafe. Make cafe. Tanong tayo guys. So, ang ganda dito guys. It's like silent lang. So, sa mga may likod. Hi po. Good morning po. So, hi po muna. Saan si Pineliza? Wala pa. Hi po. Ayan. Pangalan nila po? Christine. Si Christine po. Taga saan? Opo. From Caloocan. Ayan, si Christine po. Shoutout ka naman sa vlog ko. Nahiya po si Queen Christine, guys. Salamat po, Queen Christine. Nasaan siya? Salamat po. So, what is hindi ako ulit? Ayan! Ayan, so guys. Welcome back! So guys, kakilala ko. Early bird po kami. Early bird kasi... Mga early bird po kami. Si Queen Rose. Ayan, shoutout ka muna. everyone. Shoutout sa mga Bisaya. Shoutout sa mga Bisaya diha. Yeah. So guys, so hindi ako late Sila ang late. Sila ang late. Our call time is 11 AM. So, first honor and second honor. Yes! Buti na lang. So yun guys. So, bye guys. And watch na po kami sa mga activities namin later. Bye!
Hi guys! So, ito, tapos na yung session namin. So, it's eating time. Boodle fight. Hindi na po kami yung boodle fight. Kasama namin si Ma'am MJ, Uptown Goddess po. At saka si Sir Nick's Vlog. Ayan, supportahan niyo po sila guys ha. Please, please, please support them. So guys, kain-kain muna kami. Bye! Vlog kasi yun, minsan talaga may passion, consistency yun. Yung Hindi ko nga ma-upload today. Wala akong pamilya. Kasi walang nakakatulog ka rin. Hi po. Say hi. Hi! Name? My name is Mary Hyacinth Tropalaviaga. Thank you for watching and keep supporting Jeanette for his vlog. Thank you. Sabi ko his. Ayan! I'm Bench Kenneth Lawrence Villalobos from the City of Bacolod. Sumuntahan niyo po ako sa kung kaming OFW basically po siya po sa mga contestant. Ay. Support niyo sa akin dito sa akin sa lahat ng mga contestant. Salamat. Jonah! Jonah, hi! Okay lang yung investment. Kuya Mark! Kuya Mark! Kuya Mark! Pink Grace! Kain po tayo. Ibuan, Hi po! God bless! JC! Welcome back, Boyfoodtrip. At dahil dyan, kumain tayo. Ayan! Sir Nix! Hi, sir! Last Saturday, ako sa Marligar Vlog.